Magandang umaga po sa inyong lahat. Pagnilaya naman natin ngayon ang pagbasa mula sa ikaapat na linggo ng Kwaresma. Abala sa paghahanda ng isang bagay, ang babae nang madinig niya na may kumakatok sa kanyang pintuan. Naisip niya na kapag hindi niya ito pinansin, aalis din ito agad. Subalit dumalas pa at lumakas ang mga katok kaya tumungo na siya sa pintuan upang umalis na lang kung sino man ang kumakatok na yon nang buksan niya ang pinto isang nakangiting bata ang may dalang leaflet isang paanyaya mula sa simbahan sa kanto ng kanilang barangay Anong kailangan mo panong ng babae Sumagot ang bata Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na mahal na mahal kayo ni Jesus at inaanyayahan niya kayo na magsimba sa linggo. Mabilis na tumakbo papalayo ang bata. Gulat na gulat ang babae. Hindi siya makakilos sa pintuan at bigla siyang napahagulgol. Ang tagal na kasi na walang nagsasabi sa kanya na minamahal siya. Byuda na siya at nakabukod na rin ang kanyang mga anak kaya nag-iisa na siya sa buhay. Abala siya kanina bago kumatok ang bata kasi inihahanda sana niya ang kanyang suicide. Nais na niyang magpakamatay. Pero ngayon, narinig niyang mahal na mahal siya ni Jesus. Nais niyang tuklasin pa ang kahulugan nito. May dahilan pa pala para mabuhay siya. Kapag kwaresma, karaniwan nating iniisip ay sakripisyo. Pagsisisi, debosyon, tradisyon. Samantalang ang tunay na puso ng panahong ito ay walang iba kundi pag-ibig. Gayun na lang ang pagmamahal ng Diyos sa atin na ipinadala niya ang kanyang bugtong na anak, si Jesus, upang magdusa at mamatay para hugasan ang ating mga kasalanan. Naparito si Jesus upang yakapin ka, upang samahan ka, upang paalalahanan ka araw-araw na mahal na mahal kanya. Maaring iba ang sinasabi ng ibang tao. Maaring ang sabi nila, makasalanan ka, loser ka, sayang ka, di ka na magbabago. Kaya tuloy ang daming taong nabubuhay na guilty, malungkot, depressed, naaawa sa sarili, at hindi makalampas sa kanilang mga kasalanan at mga pagkakamali. Ngayong kalagitnaan ng kwaresma, inuulit ng Diyos ang tanging salitang laan niya para sa iyo. Mahal kita. Binabanggit ni Jesus ang pinakamahalagang mensahe mula sa kanyang puso at sa puso ng Ama mahal kita. Lumapit ka sa akin dahil may dahilan para ikaw ay mabuhay, para ikaw ay lumigaya, para ikaw ay maging payapa sa iyong kinalalagyan. Pagnilayan natin ang pag-ibig na ito na handog ng Panginoon at tanggapin natin ngayon ang kanyang iniaalay sa atin. Sana po ay nakatulong ang pagninilay na ito sa inyong paghahanda para sa pagsisimba sa ikaapat na linggo ng Kwaresma. Kung nakatulong ito sa inyo, ang tanging hiling ko lamang ay ibahagi natin sa ating mga minamahal upang kumalat ang biyaya. Mag-like din tayo sa video na ito at mag-subscribe upang ipakita naman natin ang ating encouragement at appreciation sa nagbibigay sa atin ng pagninilay. Salamat po, hanggang muli. God bless you.